Hello everyone, this is Joan of Art and that's Pasit behind me, and this is the house that Barter built, taking shape ng Pasit. What can you say? Ano ang masiling mo subong sa imong balay? Nang maraming salamat sa nagbulig sa akon na nagkaroon ako balay. Ano ba no? Di amo lang kitang maambal ko sa inyo, damo-damo kita salamat. Lantawa imo balay, lagawon ta sa sulod. Lagawon ta. Okay, just look at her house. This is the front yard and overlooking the river. So may sapa siya. Yan magibi. Amo na no kataas. It's so tall. Wow. Walang tawa. Sulod. Sulod sa imo balay. Te anong feeling nang Na ano ko, nalipay ko na nagkaroon ako balay ng amuni. Salamat sa mga tao. ay, te, kadamo mangga palangga sa imo na. Marami kasi salamat. Ay, kanami gid. Lapit na lang. Kung hindi sa inyo, hindi ako magkakaroon balay. Oh. Damogit salamat. Damogit salamat sa inyo, Inday. Ay. Baka hibi man ta sinaman. Kahit na nagkaroon ako balay, pero Natawa ba na ho? maraming salamat. Ang tawa ba lang yung mga atop? Ara na, katunga na lang. Just half of it. And the other half, itakod na. Wala sang dugay. Kag may blessing. Kay may ara cross sa tunga. Diba? Ikaw na nagbutang na. Oo, ako na nagbutang. Kag tupad sa balay ni Bernard. Munang balay ni Bernard sa likod. Para ano na siya? Amo na gani butang sa panulong mo. Panulong. Ano na siya ang panulong? Para ano? Para hindi siya mag-angge. Para hindi mag-ambi. Ang ambi, amo nang wisik sang Ulan. ulan. Para nga kung mag-ulan, hindi magsulod sa bintana. Oo, hindi siya Amo na galing panulong. okay. Okay. Sana tayo. Para ng bintana mo, there's yung window. May isa man to. May isa pagig ka bintana. Kaya wala ko na ito minabutangan. Nga Di isa. Okay. Kaya hindi na itong gilid to. Hindi ka daya gusto Hindi, magbintana. kaya matanglaanay sila karon na duwa. Hindi pwede. Mga disparates na gali. Oo, hindi pwede. May mga hindi gali pwede sa balay. Oo Ako na nag-ano kay Mayok, yan ang hindi ko pagbutangan bintana na kay karon matanglaanay sila karon. Ti kung butangan mo guro kortina, hindi man na magtanglaanay. Hindi ko bisan butangan mo kurtina, hindi ko gusto. Basta wala lang ya dira ya. Oo. Oo. Dason dira. Oo, kaya ang balay na siya ang imong sakon. Kung makayon na niya ang balayan, lisuon naman ko para makita ang balay ko. Oh. Di ba? Oo Okay. Ay kanami. This is Pasit's house, slowly taking shape. And her neighbors are her children. At the back are their houses. It's beside this bamboo clump. And there's a small creek right down there. And a small creek, or a creek, is what they call sapa. So isn't that a nice view? You can hear the soft gurgling of the creek and insects as well. And it's really cool up here. Isn't it nice? Here we are having lunch under the trees. May kutsara pa daoy? Nasandok sa sudan? So this is tinolang bangus. No, this is not tinola. Basta this is bangus soup in banana heart broth. This is Joan of Art and Pasit. So Pasit, ara na imo balay, dali na lang matapos. Dali na lang matapos. Okay, we're about 50%. Sa mga
nagbulig sa akon. Marami gid salamat din. Oh, damo gid nga salamat. Damo gid na salamat. Dali na lang matapos ang balay ni Pasit ah. Oo. Okay, thank you gid so much to everyone who have contributed Ikaw kay Manong for the finishing of the house of Pasit, the house that Barter built. This is Joan of Art, and see you once again in our next video. Bye bye for now. Thank you for watching.